Hello mga loves, so harvest tayo. Oy, kunin na naman natin, oh. Ito siya, oh, kunin natin. Oh, look, tignan nyo ang laki. And, yan, ibigay natin ito. At saka yun, meron pang bunga, oh. Yung iba namamatay na mga loves. Namatay na, oh. Sa ginaw ba, oh, namatay. Good morning! O diba, sobrang aga mag-harvest tayo. Pero pakita ko lang muna sa inyo itong araw. Ang ganda ng sikat ng araw ngayong umaga mga loves. Yun tarang sarap magtambay sa labas. Tara, harvest tayo ng kamatis. 7 o'clock ng umaga. Harvest tayo ng kamatis. Diba? Para sa itlog. Para sa itlog. Para sa itlog po itong mga loves. Ang daming kamatis kasi mga loves. So, umagang umaga, harvest. Kasi ang dami ng hinog. Ako, dami. Nag-crack na. The sun is nice, oh. Ganda. At so ngayon, yung ating na-harvest na kamatis, gamitin natin sa magluto na tayo ng itlog. Pero bago nyan, luto tayo ng bacon para may makain ng ating asawa. Ito guys, ina-avoid ko talaga magluto ng bacon pero wala akong choice kasi matagal na itong bacon bago masira, lutuin natin. Hindi naman din ako palaging nagluluto ng bacon o delikado. At this time, every time na magluto ako, hindi ko siya niluluto lahat kasi alam ko kapag niluluto ko lahat, kakainin ng aking asawa. So kaya yun, ibalik natin yung kalahati doon sa refrigerator, no? Para naman avoid sa yung palang hurot-hurot ba? Ito na yung ating scrambled egg mga loves. Sobra ka-scrambled. Ganito ako mag-scrambled, yung pinaka-lazy. You know, lazy scrambled. So yun, with cheese of course. Kasi Mr. want cheese. So yan. Hello mga loves, so ngayon naalis kami ni Brenda. Punta lang kami sa tindahan kasi kailangan kong bumili ng mga padala sa Pinas para naman may laman yung ating box, yung mga paboritong kainin ng ating mga kapamilya, o di ba? So tara guys, punta tayong Walmart and andito na kami. Ito yung pinaka-paborito ko dito, yung mga pangbahay. Yung brand is The Pioneer Woman. Ang ganda-ganda ng mga product po nila guys kasi mas colorful sila. So ngayon, ang una nating damputin is yung ating makeup remover. And next is maghanap tayo ng ating kape. Sa Pilipinas kasi yung mga tao doon is sobrang hilig sa kape. Bago ako bibili nito mga loves, so tinitingnan ko yung presyo. Price muna bago dampot, diba? Kinukumpara ko siya sa ibang tindahan like Beijing's. Parang hindi ko siya gusto kasi po mas marami yung nasa Beijing's at saka mura-mura. Dito mga $10 na at saka maliit yung ano. O diba, kuyog baboy si Brenda. Sama-sama lang siya mga loves. So nakabili po ako ng peanut butter. At kailangan din nating bumili ng mga ganito. Yung mga iba-bake na mga triple chocolate fudge, yung mga ganito, cookie, hindi to cookies, basta ganito. Kahit wala tayong oven sa Pilipinas, meron po akong toaster oven dito sa bahay. At yun yung plano kong ipadala, ilagay sa bahay na pinagawa ko doon na pajag-pajag, o diba? So, dinamihan ko ng mga loves kasi alam nyo na, sa mga ganito na mga pagkain talagang gustong-gusto ng mga bata, yung mga pamilya sa Pilipinas. At pumunta kami dito sa cereal kasi ito din yung mga gusto ng aking mga pamangkin. So, ito guys, mga paborito ng bata sa Pilipinas. Look, ilagay ko ng container. Marami akong container sa bahay.
Dinamihan ko na mga loves, alam nyo naman, ang dami nating kapamilya. Mag-away-away pa yung iba pag wala. Nag-isip pa ako mga loves kung anong dapat ipadala para ilagay sa ating box. Ang plano ko sana para naman towel, ganyan. Kasi ang mahal ng towel sa Pilipinas, ako dito ang daming towel mga loves extra. So kaya kailangan ko ipadala. So itong si Brenda, sabi pa niya, dagdagan ko daw. So dinagdagan, di ba? Uto-uto talaga ako nitong si Brenda talaga. So ngayon iniisip namin kung ilan ba yung kukunin namin. Ito si Brenda may ibang plano, gusto pa niya dagdagan yung binili ko. Tignan nyo. Meron pa siyang kinuha sa dagdagan pa niya yung mga binibili ko. O diba? At binalik ko naman guys kasi alam nyo na, limit tayo Brenda, dahan-dahan kasi ang ating bulsa buslot na. Ang sarap kaya magpadala mga loves na puro cereal, puro mga pagkain pang bata ba, diba? Mag-enjoy kasi sila mga loves kapag mga chocolate, mga Nutella, mga ganun, kahit iba't ibang yung parang diretso kain. Pag damit parang hindi sila masaya, yun yung naobserbahan ko. So ngayon nagdagdag ako dito mga loves ng ating pancake kasi po meron akong pancake pero gusto kong dagdagan. O diba? Gusto kong mag-vlog pero may problema. Nakita niyo yung cellphone ko. Hindi wala siyang sinabi pero nahihiya ako. Anyway, so ito dagdagan lang natin ng 3 manata yung kinuha ko ng pancake kasi gustong-gusto. Masarap din ito mga loves, yung may mga syrup, ganun. Ang sarap yan kaya yan, lalo na kapag papuntang eskwelahan mga bata. So ito na yung nabili natin. So bayad tayo pag may time, no? Kailangan nating magbayad. So ngayon, hindi tayo naglinya doon sa may mga cashier. So tayo muna yung cashier sa ating sarili. Mas madali kapag ganito. Kapag maraming tao, mahina din ito mga loves. So kaya kung maraming tao, doon ako sa may cashier po. And also kung marami ako mga binibiling mga prutas or gulay, doon ako sa cashier. At hindi po basta-basta aalis ka na lang basta-basta or meron kang hindi iniskan. May nakatingin po dyan, may mga trabahante dito na lugar, nakatingin kung ano yung mga pinagagawa mo. And also maraming camera mga loves. At meron akong naririnig na horror story about yung mga hindi nag-scan yung iba, and the next day may kumakatok na sa bahay nila kasi po nakikita po yun sa camera. At saka yung iba din na pagbintangan, so kaya kailangan talaga ang resibo wag itapon agad. And thank you pala sa ating camera woman na si Brenda. Ang sarap talaga mag-shopping para padala sa Pilipinas. Ano tong tawag nito te? Brenda? No. Laing? Laing? Laing siguro. Laing ba? Lami man be. Uy! Basta. Tayo ulit na kinakain natin. Katatapos ko lang. Ikaw, kakain pa lang. Uy, sarap din oh. Ang balita. Yung beef ba masarap? Ano siya? Ha? Tender ba? Ay, padan ako. Inabulong na ako. Anong kinain mo kanina? Gusto na ba ako naman? Ha? Parata at pagkakas. Ano? Parata at pagkakas. Ano yan? Okay naman. Ganun pa din. Umuwi akong pinag- Parata? Parang Indian Basis nung ano. bread. Ay, yung flat, yung malaking sir. Ano yan eh? Jersey? Kita ko sa Indian. Eh, yung mga iba. Talaga ba sa Indian? Yung gumagawa ako. Gumagawa din ako ng ganyan. Ay, nung ano, yung ano mo, Kain na rin. yung boss mo. Hindi kami naman cellphone saan Ano lang yun? Bread, oil, tsaka asin. Oh, yun lang. Hindi ka umuwi. Bread or flour? Paano lagi ang bread ginawang flat ulit? Ano nga si Commander mag-ano eh. Masarap yung laing, be. Mas masarap pag may yung baby oil. Mag-traveling nurse. Dilis yung maliit na buwan. Ito sa ano ko? Mas madali. Nakapetits ka pa. Meron, wag mong kalimutan pala. Meron pala akong ano be. Meron pala akong zucchini. Nagagawin mo yung kutsilyo. Nasa ano? Sasakyan ko. Astig na. Okay. Isaglit lang Commercial eh. I-replyan ko lang. Grabe yung ano rin. Yung Hi mga love! Salamat pala sa inyong sa mga nice comments. Salamat sa inyong mga kamaayo, no? Salamat ng marami. Salamat ng daghan. Hello mga love! So pag-usapan natin yung pabahay sa Pilipinas. Hindi yun matapos-tapos yung sa akin mga loves kasi alam nyo na parang hindi yung parang kung magpabahay ka pala, lalo na kapag wala ka talagang yung inipon mo para sa bahay, yung parang patigi-tigi ba kung sa Bisaya pa, tigi-tigi. So at least tigi-tigi pero hinahinayan ba, pero
at least matapos, pang ilang dekada matapos, 'di ba, kung magpabahay ka. Hindi naman din masama kung matagalan yung bahay, mga loves. At yung sa pinabahay ko pala doon sa Pilipinas, yung sa parents ko, mga loves, is ano siya, sobrang maliit ba na sa kanila para lang sa parents ko. Pero yung bahay na yon, kung gusto kong pumunta, kung pagtanda ko, no, kung gusto kong pumunta doon sa probinsya, doon ako. At least meron kaming mga magkakapatid, matuluyan sa bukid. So yun yung ano ko, na-excite ako kahit sobrang liit, kahit hindi katulad ng iba na milyon-milyon yung gasto. At least meron kaming matuluyan na sa amin talaga, kaming magkapatid doon sa bukid. Kasi talaga yung bukid na yan is part na yan sa buhay namin, mga loves. Doon kasi kami talaga nang galing sa bukid, yun sa baryo ba, kung saan kami galing na baryo. So yun lang, at inako na maano ko ba, sana kaso lang yung lupa na nabili ko, mga loves, hindi siya malaki. And then gusto ko sana kung naano ako, kung malaki-laki yung lupa na nabili ko, gusto ko sanang mag-ano ng mga gazebo ba, for pang pamilya, or yung bahay kubo. Yung bahay ko ngayon is full concrete siya, mga loves, pero hindi malaki, sobrang kaliitan lang. Pero alam nyo yung gasto, maano ka talaga, mapakalot ka sa ulo ba, parang makaganon ka sa ulo sa ano, kahit dahan-dahan mo siya, at saka dinadahan ko siya pagpagawa. Pero yung kapag nilista ko kasi lahat, mga loves, yung pagtotal ko ba, maano talaga ako, sumakit yung ulo ko, mga loves, dahil hindi ko na malaya na gano'n na pala yung gasto kahit ganyan lang, at hindi pa talaga yan matapos-tapos, ang dami pang, well actually konti naman lang yung kulang kasi maliit lang naman yung bahay na pinatayo ko. Pero naisip ko sana meron pang extra na lupa para sa bahay kubo. Kasi ngayon, 'di ba, sa Pilipinas, mga loves, meron ka nang mabibili na bahay kubo doon. Meron ka nang mabili, at saka yun, mabili mo na yung mga ganyan and then i-deliver nila. So yun, bahay na po tayo, mga loves. Salamat po sa inyong time, at salamat. Next time kita-kits tayo ulit, at sana mag-enjoy po kayo sa inyong araw or gabi, kung anong oras dyan. Bye, mga loves!